Ngabak ng tulmatot. Kaya mga ramanan. May kaditaw, ano ba? Ano maramang tilo-tilo ka nang sinamsamait. Manin ang ako po na sa nadalaw. Naon mabati ka na malinis. Ugo natin eh. Ngayon guys, kung na ngayon ng umaga, mag-aalas 6 na. Yung pupuntahan natin ngayon. Pumunta tayo sa pinsan ko na magpapa-birthday, yung pa-birthday ata ng anak niya guys. Asok di balay ba kaya mo agsinukat ta? Sige in. Sukot ko kay pati aja anak nan. Nagapo na tabo. Ala kayo takuri kay dadang. Nilpasin. Ha? Ato ini apong kaw. Secret. Sabi nga tumulong-tulong itaw eh. Saan ka nga may ikatoy? Hindi ka nga nagtoy? Ito iniilang ko bakit 93 taon na nagwapa pa ilaan. Pay lang. Nataragog office pa eh. Parehas din sa kinik ha. Apang! Ayan, silang tayo ka na. Ang lamagon ka na eh. Kalaway. Okay, delikado lang. Okay, pa. Wala daw. Gilan ka. Kay tono basket ka. Tono basket, adi damdama ka. Tama ni sila. Kanan na to. Makanatok grabe. Nakakak siguro ni sa kanagawa. Nangabak ng kalmatot di rabi, Jay. Ay, nangabak ng kalmatot. Apa kaya tayo ng galaba? Check out ni CD. Meron na kay. Nay, apa ka ngayon diyan na laban ng labak? Nyata bak. Dengan loob. Ay, laman loob. Atay. Batik kuleng. Pwede yang dalas ni Kaldeng. Ano na mas tikikilawin na. Kawan na, kawan dudut na pulaus. Ingal pas mo na ikastuya, pamita pong gida na oh. At alam mga liktad na kita na yung inimisip na kuwanan. Maupra, nalakay katunti ko na, lumitan. Tanapuran. Talaga kilo-kilo tiya titingit mo saan? Ha? Pag kilo-kilo ti pinagsiring mo. Kwenta nga talaga di ko na. Buko-buko na tanon mabati nga ko na. Dudo na. Manin ang ako po na sa nadalaw. Naon mabati ka na malinis. Ano samsam na iteg nila oh. Mga lagsidan. Ano na lugyaw. Ay, nakikatan ti dudot na. Nagalas. Mangangka, dado na. Mga ka dadudot na. Magnuto ko kita. Sigurado na dalaws. Magkakabay, sobrang tayo baboy niya. Paitibutag na ako. Malutaw.
Mga nagpartikal-tikal dahil dati kastiyaw. Awan labas na nga, dudot. Dabutin mo, ano ka? Di ka mamabatay, ay di ka lang nga mamamatay. Nga naandod, tikal dahil talaga nga naandod, takal singaraw. Nandun pa kalding mo, makay. Vlogger ka mo tayo. Nandun sa kalding, no, di natawa na kala di pinartili di kunili dahil. Nandod to pa iti tao. Ito kitikal dingay. Sige, dala. Kastaw, iti pa may Ay, atan, no, nadalaw. ito na dati bukbuk na, dudot na. Dati bus na. Pusan. No, bagong pinanawan, mabalin nga, kuan. Kasto iti agko ti kalding. Mas ti kilawon na, nadalaws. Bagong panawan, nadalusan Awan dudot na, baraw. Iti nalingkit ka nga pumaparti tinay ka-Ingles atoy. Iti kasingsin ko nga atoy. Pumaparti nga ako Oh, parte. narasaw tingiwat na. Narawat pa nga sumida. Piyan, tinagadong karnain. Iti busy-busy nga mga Damdama ako kasingsin ko. matag. Pag kupyuro kami pa, nakamuli lipstick me. Damdamaan to no kakulay gold kami. Kita mati rapper nga daanan ka golden. Urati ko na lumpia to gold. Gold, tira rami din mga lumpia. Golden anniversary mag. Ang sinauya. Saan ilaw ko mga tati ko Lakti Ilaw ya? Lauya. Kiram ka talaga ang kalya. Kapag kita nagsot nga nagbutosan. Mahal na ako ngayon. Restaurant lang. Tawon niya ako ngayon, 90. Ha? 93. 93 no 95, 15,000. Ang babadag mo tatan. Maalanan. Baru pa manakalalap siya. 100 taon na. 100 lang. Hindi, 85 tatan at maalanan 10,000. Bayag-bayag ata natin 95 to 90. At datatan, na ikwadji ko atan kung siho dan. Mamut ito eh. Di marbil at da. Namdama lang. Lig nga ito na po, ti kikiwan. So, tagluto ti kuha. Samsamit, kasta ko nam. Ano, madimo ako tiwaran, maksait. Karo ka ate hindi ko. Pati ni kwarog, kini kuha, badong. Kasta ti kuha. Ha? Sinangit ti Ilocano. Ayan? Di pala limil na. Ang mga lumin naman sa kukutira mo eh. Dili bangin rin, duka sa pikas din. Ito yung nalutaw na paw. Ito na nagsabi sa ni. Muna ka dun ah. Ikaw. Ay? Dakan. Nagatakas tangat ka na. Bilang malakaya nung ka. Pangiwa mo ngayon mga papalas mga sumbunti na gadaw. Ngay. Kasi gusto natin na. Dito eh. Ara sila dito. Kaya mga ramanan. May kaditaw eh. Ano ba? Ano maramanan tilo-tilo ka na kasi naman sa mate. Hindi patay
Ayun na ikuha nga ito na Alam mo naman sa hindi pa kaya ni. Hindi. Mga putahe pisan. Mga putahe atoy. Adobo. Kalderita mo mata lang. Saldirita pa kaldeng. Nga baboy. Kaldi baboy ah. Laan. Oh, nakita nga dito. Ano makatalapay? Dapat dyan ito pa. Nawakan namin yan. Dapat duwad ka. Pag limatang ni Watin ito, malilamat pa. Ay kungoy. Ito na ito ramanan tayo ti adubaw. Adobo. Puna yung nagpudutan aya. Hindi masinapaw. Hindi banatan pati mga sabsab. Pag natitilo-lutong din na itong Diyos na lang. Rabidad na kanong alitson aya. Panalo taman dandamat ng karutan. Wala. Inis ka sipot-sipot ka no do ti tao to naon ti tao. Iwar mo di sulupain. Magnaka jay un iti kwa namisaan. May mayat ipakadam nga dumawat ka. Tatas. Adobo natin eh. Kaya po ti ano, yung kalderita, yung kambing kanina. Gurka. Gagyan ko atin nyo. No. Ganyan rabaw ti kay kayo. Bigyan nga islap ng kakastan eh. Nagdalanggan sana. Yan. Uriyan kami narubog na ako. Kaya po ti kwa na mayat na pagsungurag. Dagat Islam. English. Sagitangan talaga. Nagitaw. Ang tama. Alam ba ito na Natiluto na tatangay bitang ako am. Nagsungurot kayo mait. Sila pritado sa mga kaldeng ti garawunda. Yung fritada. Pritada. Sige na. Naima sa aja nga putahe. Lalo nagpadawat da. Ito mga sir. Ito, nagkikisa kayo ti karne. Tar margarin, ti kami pinyot, ano na ima. Ang mantika baboy. Kung kunam na siguro ata ka bibigyan na ka. Butter, kumuha ko ta. Boy logro na daw ko la. Ayun yung sibuyas. Bawang. Sige, ikan tilayan, ta nagkalakraman na. Trabaho. Anong golden anniversary? Lagaw lang karon diri Jeep. Ang hapon. Mga bata lang ko pala malakat golden mo. Sibulay, mano ka tao? Gira dito. Ha? Gira tong nagligad pang adlaw. Kami kanina kay may lang Oh, usay. Wala na. Nado to sa gira, lang tao kanito eh. Nakasaka na. Ito yung kan mga ka-English, yung kalderita. Direta. Oh.
No, mabartek na nga duwa, tala pa kaya day wanda. Brown, tikalog na. Ito tipin niya. Nasa mait. Ipaspasan tayo kung pagkakanta na kang magsiltan! O, ito tikarigatan nga trabaho. Pagraman. Ang beti na lutaw. Dabay tayo baktak tayo dyan. Kaldeng. Nagimas. Hindi, nako na ako yan. Nagsawa na ako. Nagbrigay ito trabaho. Na. Banbantay ko lang tinaluto. O siya, pagbanda mo, tinapay. Sa mong pork. One! Big watong sa Ah, ito ti Ricardo ta tilit sound. Pwede yung plato. Mata na yung pinag-count ko tayo ka rin. Mata na yung ata. Ta. Nag-count ko malarat ng inti ko ah. Oy! Dua! Ay, isang palo! Kurang ate, dapat ko rin, open na. Ito niya, kulang daratam. Dabay Bards? Siguro pinabati dyan lang. Siguro ito ko na. Oh, maganda na eh. Hoy! Yun eh. Pagkabilang ba tayo? Ay, nagkakaroon ka pa si Dalton. Sinaan? Nay, baka kagatin na ka. Patayakan tano medyo napintas ti kudil na tano sikkel. Kamoy sarde-sardeng basta takitaan gidanom na no napurawan naluto nga talagan. Purawan. Kuan, nagmayat ikuanan na eh. Pinakaluto na. Talaga sure bowl. Kasi pinagluto si Lipson. No, agpatay ka, inayadam laang. Tabaka no magulpay, masina-sina. Telepon aja ko na dyan, taguyudat. Matrapuan na. Slice lang lang. Slice. Sama-sama. Ano letter to? Ito. Sky. Sky. Ano ni nga letter o? Ari ano? Ano ito? R. Sige, tulo ba? Ito, R to. Ano to? Ha? Ito, ano to? Ano to?
Bird. Ano yan? Ano yun oh? Ano yun oh? Ano? Damit dito. Kuya Alves, saan? Ano ito? Ano ito? Ano letter ito? Ano liter to? Na. Ano ito? Ayan oh. Anong liter? Ayan, R. Ayan ang R. Tao-tao na ganito. Opo. Guys, sa pantamin tayo yan. Bagong ligo tayo. Nagubi tayo kanina kasi hindi pa tayo nakaligo. Tika. Ano yung dala mo? Silupin. Baka makapagbalot tayo mamaya. Sige. Ilang silupin yung dala mo? Wala, parang apat ito. 4. Ate ka English, gururay tayo ta agminminsahe dapat. Diyan lang amo kay manong nga oras tayo ting agminminsahe. Ari ti The responsibility that children toward the parents. Ano ang responsibility Diyos sa akin nabayag ko isama. Ang paya? Ay, nabisina ko na. Mabisa na rin yung bulan. Ito garod. Gururay tayo tatakpil lang paglingling ay. Apa madigaw ba ng bigat at taya? Siya kayo ka-English. Ay, yan tayo. Alipay. Kampay. Sa garang garod ato itanda tayo birthday. Tagtagal ka natin kung Sika? ikabtibisindan. Ati ko lang mo. Aji pinangan ko ti pamigat. Pangal daw in may sakta tapang maliw mo. Makatipid mo. Tapos ati nung pamigat man ay mamamin sa kadya nung mamigat ibig ko ang ipundok mo iraman mo. Ayun mga ka-viewer kasama natin si ka-English. Check nga eh. Pare ko. Oh, kanay ti Journey ko naman ito. Ay si Eric Journey pala. Journey. Aguray talangan ti batit nga panahon English ka-English ta dapat tag sarita ite. Dagat iti kakadwak pa kung makikuha ang lamutak. Nagita. Bigyan na mata. Nagkakadata. Ay. Kilang mo. Nabisina kun si ka. Kasi ka lang yan. Nagdakil ti tugtid na dagiti lungit kaon. Nabisina kaon. Nirimanan ti tadtadan na pa. Ito na. Ramananta ti Lutson. Gino nga pa. Kamumat? Pati tago ni English. No. Kakaiba ka? Oh, dumatak pansik yaw. Bro, kung kita mo ano, dagdag kita. Muna kami guys. Muna kami nasunod ko man ay. Kailangan niti paglipasan nati video tayo. Bantayon. Muna ka. no.